two, three, kabalan! Kabalan! Vlog. Kabalan! Vlog. Oh, kalagulang mo ako, oh. Kaya pa man yung Na? Kalagulang mo ako naman. Kabalen! Black! Vlog. Kakape po tayo ngayon. Kagigising lang natin. Ang almusal natin is... Siyempre, walang iba. Tamales. Tamales. Mumosili rin. Yan. Sa Kapampangan is boboto. Hi, Ka! Say hi! Kabalans? Yeah! So, for today's vlog, kakain tayo ng almusal. Itong kakainin natin, mother. Tinatawag ito sa Kapampangan, boboto. Boboto, masarap to. Sa Tagalog naman, tamales. Nema? Tamales. So, titignan natin, no? Kung ano laman sa loob. Pero alam ko, na? Alam ko maraming nakakaano nito. Nakakaalam. Yan. Isa sa masarap na tamales dito yan sa Pampanga. Yan. Sa Magalang. Yan. Samahan nyo akong tikman. Ang sarap ng tamales. Yan, oh. Ayan, sarap. Kulay pa lang, texture. Yan, oh. Sarap pa paano sa pagkain, sa kanin. Na? Kanina umaga yan na kinain. Ano lulutuin mo, ma? Adobong buto-buto. Yun, oh. Ganda ng karne. Pulang-pula. Wala tayong gagawin ngayon kundi kakain. No, ma? Ugas muna ako ng kamay. Today is Sunday. Yan, day off. Family day. Walang gagawin ngayon kundi Butak sa palengke. Galing sa simbahan. oo. Walang gagawin ngayon kundi sa bahay lang. Siyempre, pahinga. Kakain. Tikman natin. Tikman natin ang pinagmamalaki ng Magalang. Ang kanilang boboto. Yan. Di bari, binaba yung tindahan ni Kapitan, ano? Binaba mo. Anong binaba, ma? Sarap. Di bari, tanong kain na, lalagpakan din. Bumaba? Buti ka, alam mo kami. Ako hindi ko alam. Labas ko. Dari pa ko nakikuting meter. Tignan nyo po, oh. Oh. Second bite. Sarap po. Legendary. Legendary tamales ng Pampanga. Maganda yung pagkakaluto, no? Tignan nyo naman yung texture. Hindi siya anong tawag dito, ma? Isang malambot, sobrang danom. Hindi malambot. Hindi malambot na malambot. Sakto lang. Hindi parang ano, nalulusaw kagad, hindi. Matigas siya, oh. Third bite. Ano ito? Ang sarap. Namin mo kayo, manipusatin kayo lang. Dati ma, inuulam ko ng kanin to. Ako rin, kanina umaga. Wow. So, makikita mo talaga, no? Hindi siya tinipid sa sangkap. Tignan mo naman, no? Mayroon siyang baboy, itlog, yan, tsaka egg. Marunong kang gumawa nito, ma? Mali ko. Hindi raw siya marunong. Harap. Napaka mo yung pasabayan niya? Kala ko ni may pangakay para. Wow. Kagandaan, guys. Mura lang siya. 300. Oh, bali 6 pieces na yon. Ang isa kasing ano, isang pares yun. Dalawa. Ano ko na yan? Tanghalian ko na. Mamaya na ako kakain ng kanin yan.
Mga anong oras maluluto yan, ma? Ay, mamaya pa lang. Palambutin ko. Mga alas 4. Oo, putapaya pangga pa natin. Po, mamaya daw hapon titirahin niya. Hindi pupunta si Apo sa kayan. Hindi, linggo ngayon, day off niya. Tingnan nyo naman guys. Bukas si Papas. Tingnan nyo guys kung gaano ka sarap. Kalaki. Marami sahog din, no? Yun, no? Nakuliwas lang kita niya siya. Sarap na to. Ang sarap, di nakasawa. Mayroon po siya mani. Matin niya mani, o tatin ko natin ako sa mani. May mani siya, no? Ang ingredient niya ay yung kanyang pinaka-toppings. Meron siyang baboy. Meron siyang itlog. Ano pa yun, ma? Mani, no? So, ang lasa niya is, creamy. Creamy. Medyo salty ng konti. Malinamnam. Yun ang pinakalasa niya. Suabe. Simpleng buhay sa probinsya. Ba't in-inject mo ko ka? Ano yan? Ba't ini-inject mo si Tito? Aray. Nurse ka? Nurse ka? Nurse ka? Oh. Gento! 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 Yan. Galing sumayaw ni Kaka. Koy white. Ano? Koy white. Kulay white. Galing ah. So, nandito po na nahiwa na lahat ni Madir. So, ang susunod niyang gagawin niyan is sasangkapan na, no, ma? So, tapos, alam ko yung style ni Madir eh. Pagka niluluto niya, yung matagal. Yung taim na taim yung lasa. Iyan, May nang May naapoy pero matagal. Nema. Tignan niyo naman guys. So, solid yan, no? Solid na solid. Bisa ako mga nadobo. Itang bukal yan. Yung malambot, lapit. Yung matigas. Ay. Sarap pa naman. Ang sabi ni Ma sa kanyang pagkakapampangan, ang gusto lang niya sa adobo, Simple lang. noon din na ginigisa, Pakulo lang. Tapos, Simple lang. pakulo, mga ilang oras yan, 2, 3. Yung gusto niya, nalulusaw na. Yung nalulusaw na. Tama ang kalagnay naman sa kayo ng bulakan sabo. Yan. Time na time yung lasa. Ne? Oh, mga subilas ang kap. Kaya kung naman burrito ng ating pineapple, gatar niya. Tama yung pineapple. Ingay. Hindi talagang ganyan. Ingay kasi nagluluto tayo. Ba't hindi ka bumili ma yung nakaano na? Wala Durog na. Yung kaya ko po, siliran dyan. May gisam Loreto. Kain po guys, oh. Hap. Ang sarap talaga. Hindi. Kaya may kasing kwentang sili ng mano natin. Hindi mo kinuha yung takip ng yung camera ko. Wala niya naman. Yung takip dito. Wala niya pala. Kanina Alay kitang alawala doon. Hindi napansin. Mamaya titignan mo. Puta tiket ang kakita. Iyan mamaya titignan. Iyan Oo nga. Galing ni Madir. Iyan Ilang kilo yan? 1? 2? Kaya. Mag-iyang tsa 218 kilo 350 yan. Kinuha ko na yun. Kaya kakapili ko. Kaya may bubuwasan na. Kanyamanan yan. Kakain tayo mga alas 3 ng hapon ba? Tutulog tayo. Ako, pinakatangalihan ko na to. Apunan na yun. Merienda apunan. Yan talaga. Gusto kay Madir yung time na time yung lasa niya. Yung kagat mo, lutong lutong matanda. Ito mo pambaryo. Pambaryo.
Yeah. Bari lang. Atin Oo, Pibay. makanyan eh. Mm. Malaman naman. Ano tayo mamaya? Kuha tayong ano? Down sana, ano? Down na Wala sana. anong gusto mo. Kaya tagay siyang Kakamayin kanin. ko. Saan? Diyan sa... Ay, malambaya ka rin, eh. Ali, may nayam. Wow, malamba. May luto Arno. Sira. Ay, yung ulam namin to, oh. Tangkali, oh. Ang ulam nila, yayamanin talaga si Madi. Anong klaseng ulam to? Lutong kamatis. Oh. Sorry, Tanghalian nila. tanghalian. Kumain ka na? Hindi pa, nagprito ako ng manok. Sana all. Pero mas gusto ko yung baboy na adobo dyan. Oo, dyan To. ako. Bisa ako mga ano. Ba! May pasyente ka ka! Na? Okay. White. Pink. Yung palit eh. Hindi rin nakinandi. Ay! Kita na ka! Masarap maligo dito kila nanay. Yung tubig, malakas. Tingnan natin kung gaano kalakas yung tubig dito. Oh? Sobrang lakas ng tubig nyo. Oh. Masarap maligo dito. Sarap ng tubig. Galing sa poso po yan. Walang chemical. Kumbaga sa ano, walang natatanggal na minerals. Kasi nga, hindi naman dumadaan ng purifier. Unlike yung binibili ngayon. Ano namin takot ng ano. Yung takip ng camera, hindi ko alam kung saan napunta. Hindi kaya tinago ni Kaka. Si Kaka, tinago ni Kaka. Nasaan ka? Kontrado yung malatiti, paano okay yung camera? Nananitik? A few moments later. Ito po si Tik Boy, oh. Kumusta, Tik? Kumusta? Ngayon ka lang napadpad dito, ah. Busy. Ano? Say hi. Kabalens? Vlog. Nag-YouTube ka? Opo. Make it bon? Yung ano, takip ng aking camera. Bon. Sarap. Manyaman, Tek? Opo. Kainin. Magmiminom na na po ka rin, eh. Minyad lang pa rin na malak. Ano ko rin? May sarila? Oo. Sorry, Roxanne? May glasing la. Roxanne, buya pala yung papa mo niya. May sambuya? Dali de? Right. Ah. Kung si Ma'am right in eh? Tik? Nga. Ano masasabi mo sa ulam mo, Tik? Masarap pa. Kumakain na po sila. Wala po silang ulam, Tik. Isang iwa lang na manok. Pinirito ko. Mayroon pa doon. Pinirito niya.
Yung adobo niya. Smile, smile. Yan. Yan. Ang ganda-ganda. Nagsimba Steak. po kami kaya oras na kaming umuwi. Mm. Namalengke pa ako, kaya ngayon lang kami makain. Matarik yung mga nulang palitik na yun. Ito niya yung ulam. Yung naglia pa malipit na itang karne. Ano yung panulo ko na yun? Na? Ano yung panulo na? Pero sila yung kay, kaya mo na po, gumpong. Ano ka? Ano? Pa? Ano ka? Ano yung pinabili mo? Dinero, tsaka yung... Ano yun? Yung uli. Tantalong peso rin na niya. Pirito rin. Yomay. Sebon. Ano po ang yabon? Yomay. Buo. Ano naman? Pasno ka pa, Che. Minahatok kayo. Mamang. Nalalad ka? Ka! Lukas mo yung sulalan mo. Lukas mo nga ka rin, mina ka rin. Huwag mo. Tukulong na ka rin. Basa. Mininahan ako ka rin. Basa. Sige, may ka pa rin. Yan nga pala na yata, Diyos ko. May mina ka. Kanya man na pumangan na ako. Oh. Matipid po sa ulam si Madir, oh. Hindi man yata nag-uulam. Asawa ko yung gahal. Karne. Buri ko adobo. Tamos na bo. Laman na naman kayong napakalambok ko. Tangbab. Sabaw na lang, ha? Sabaw na lang kamatis. Malakas pa pong kumain si Madir kung talagang titirahin niya. Ano ma? May gamsar ko lang din eh. Ay, Saksi binigyan na pa rin namin pandasal. ulam. Ang dami. Gulo. Nung birthday ni Da Chilita, bigay ko sa'yo. Kasi binigyan ko siya ng ng kahoy. Ang daming binigay na ulam. Nandun sa rep. Pera pa nga. Hindi pa. Kasi kami dalaga niya. Oo, isang lagay na ganyan. Dami. Gusto mo? Oo. O sige. Ating kaya kareta. Gusto mo palit tayo? Lutong Asado yata yun. sado. Oo, kaya mo ang dalo. Kalame. Alam mo yun, hindi ko na Ate siguro kalame. Ang gagawin natin, sa'yo na yung asadong manok, akin yung adobong baboy mo. Wow, sige. Kaya kami dala. Mamaya, pagkakain tayo ng adobo Kaya tsaka tayo rin eh. eda ka pa nga. So, ang kagandahan dito, no? Kila Madir, nare-repress ka. Talagang parang nasa wala ka sa syudad, nasa probinsya. Yan. So, makikita mo yung lugar, atmosphere. Ganyan kaganda, oh. So, maaliwalas, magandang tignan, hindi puro nakasemento lahat, no? Kagaya sa amin, wala ka na makikita lupa sa solar namin, no? Yan. Dito talaga mapipil mo talaga na yan, may winawalis-walis kang lupa. Yan. Saka may alaga kang manok, nakaka-provide ng itlog. Yan, meat. Yan. Alam ko, yan, may itlog sila doon para hindi kita. So, yan. Nakapag-produce na kami sa mga to. Actually, dapat marami na to eh. Ang ano kasi, pag inuulam nila yung itlog, hindi na pipisa. Pero ito, oh, marami to, kaya lang minsan nagkasakit. Ito, lahi nila na to. Yan. Pag medyo malaki-laki ng konti,
pwede ka na mag-tinola dyan. Yan. O kaya yung luto sa sali. Yan. Tapos meron pa dito lemongrass. Aba. Meron pa dito. Ito medyo malaki-laki na rin ta. Yan. So ito itlog na napisa na to. Yan. Tapos yung sinasabi kong sali, yun yung lemongrass. Yan. Kung familiar kayo sa lemongrass si sali na. Marami sila sali dito. Ito yung isa sa mga gusto kong luto sa native na manok. Yung papakuluin mo lang dito. Yan. Lemongrass. Masustansya yan. Yan. Sa probinsya, yan, meron kaming kamyas. Kung magluluto ka ng sigang, yan, pwede mo ng pang-asim yan. Yan. Dati, merienda namin yan. Sinasawsaw sa sa asin, tsaka sili. Yan. So, ang presko dito, no, guys? Unlike pagka yung bahay mo is katulad yan, yung sa kabila. Dyan. Yan. Tapos doon, wala na masyadong, wala silang halaman. So, mainit. Tapos yung reflect ng semento, mainit. Unlike sa lupa, hindi masyado. Lalo na kung masipag-sipag ka, buhusan mo lang ng tubig yan, malamig na. Yan.